The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to Luke. Glory to you, O Lord. Mary set out and traveled to the hill country in haste to a town of Judah, where she entered the house of Zechariah and greeted Elizabeth. When Elizabeth heard Mary's greeting, the infant leaped in her womb, and Elizabeth filled with the Holy Spirit, cried out in a loud voice and said, Most blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb. And how does this happen to me that the mother of my Lord should come to me? For at the moment the sound of your greeting reached my ears, the infant in my womb leaped for joy blessed are you who believed that what was spoken to you by the lord would be fulfilled. and mary said, my soul proclaims the greatness of the lord. my spirit rejoices in god my savior. for he has looked with favor on his lowly servant. from this day all generations will call me blessed. the almighty has done great things for me. and holy. Is his name. He has mercy on those who fear him in every generation. He has shown the strength of his arm. He has scattered the proud in their conceit. He has cast down the mighty from their thrones and has lifted up the lowly. He has filled the hungry with good things and the rich he has sent away empty. He has come to the help of his servant Israel. For he has remembered his promise of mercy, the promise he made to our fathers, to Abraham and his children forever. Mary remained in her. Mary remained with her about three months, and then returned to her home. The Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ, please be seated. Mary arose and went with haste in the hill country to a town of Judah. Nagmadali si Maria, pumunta kay Elizabeth. Kahit na ang kanyang dadaanan ay maburol, hindi magandang daan. Bakit? Bakit siya nagmadali para bisitahin si Elizabeth? When the angel Gabriel announced to her that she will bear a son, she, he also said that her cousin Elizabeth is already in her sixth month. At si Elizabeth ay matanda na. Tingnan niyo po, isipin niyo kung inyong mga lola magbubuntis pa. Makakayanan pa ba nila? Kaya yun ang unang inisip ni Maria na ang kanyang pinsan ay magbubunti sa katandaan. Makakayanan pa ba niya? May takot, may pangamba, may agam-agam. Kaya pa ba niya? Kaya pinuntahan niya. At yun yung isa sa mga hamon sa atin, na ang isa sa ating mga mahal sa buhay, may takot, may pangamba, may agam-agam, mayroong dinadanas na sakit, mapupuntahan mo kaya? Mabibisita mo ba? Magmamadali ka ba? Uuwi ka ba? Para saan? Para kahit papano man lang, hindi niya maramdaman na siya'y mag-isa, na may kasama siya, na hindi siya iniwan, na hindi siya pinabayaan, habang siya ay nagbubuno ng sakit na kanyang nararamdaman, Uuwi ka ba? Kung hindi man, alam natin na maraming circumstances sa buhay na may mga pagkakataon talaga na hindi kaya. Mapaparamdam mo bang ba siya presensya mo? Kahit yun lang. Kaya mo bang tawagan? Kaya mo bang kamustahin? Kaya mo bang kausapin? Mapapadama mo ba ang presensya mo? Kaya si Maria nagdali-dali dahil alam niya na ang kanyang pinsan kahit napupuno ng grasya ng Diyos ay punong-puno ng agam-agam ng pangamba ng takot. Kaya't binisita niya. Paalala. muwi ka. Bisitahin mo. Kung hindi talaga kaya, kahit may ipadama mo lang ang presensya mo, ayos na. Pangalawa, nung nagkita sila ni Elizabeth, si Elizabeth at Maria, anong sinabi ni Elizabeth? How can this be that the mother of my Lord should come to me? Paano niya nalaman na si Maria ay ang ina ng Diyos? Ibinalita ba sa kanila ng anghel? Nag-text ba sa kanila ang anghel? Tumawag ba sa kanila ang anghel? Unang-una niyang nakita na binisita siya ng ina ng kanyang Diyos. How can this be that the mother of my Lord should come to me? Na parang hindi siya worthy bisitahin. Na parang sino ako para puntahan ng ina ng Diyos. Kaya nga, ano sumunod? The baby in her womb leapt for joy. Napupuno ng tuwa. Bakit? Dahil ang presensya ni Maria ay kasamang Diyos. Whenever we go visit, whenever we go home, whenever we make our presence felt to other people, especially those in need, those who are afraid, those who are lonely, makikita ba nila ang Diyos sa presensya natin? Magsisitalon ba sila sa tuwa? Whenever we're with them, O baka iniiwasan ka. O baka nandidiri sila sa iyo. O baka ayaw ka nilang makita in the first place. Bakit? They can see Jesus in you. Kaya ang panyaya sa atin, kalawang hamon, Makita ba sa atin ang presensya ng Diyos? Kapag nakita ka nila, matutuwa ba? Matutuwa ba? Ikatlo, sabi pa ni Elizabeth, Blessed are you, Mary, because you believed that the Lord's words to you would be fulfilled. Pinagpala si Maria. Hindi dahil siya ang nagiging ina ng Diyos. But it is because she believed. Kung babasahin natin ang account ni Lucas sa chapter 11, Mary wished to speak with Jesus. And her and his brothers and sisters. Pero nung sinabi ni Jesus, "Who is my mother?" Who are my brothers and sisters? My mother, my brothers and sisters, are those who listen to my words and keep my commandments. At dito sa Luke chapter 1, sinabi ni Elizabeth, "Blessed are you, Mary, because you believed that the Lord's words to you will be fulfilled." sa announcement sinabi ni Gabriel na Angel Gabriel na ikay magbubuntis at anong ginawa ni Maria let it be done unto me according to your word naniwala siya kaya siya pinagpala not because she became the mother of god hindi yon ang una dahilan kung bakit siya pinagpala ng Diyos. It is because she believed. Naniniwala ka ba? Naniniwala ka pa ba? Sinusunod mo pa ba utos niya dahil kung pinagpala ka man sa maraming bagay, kailangan niyong maalala na pinagpala ka unang-una. It is because you believed. Maniwala ka. And keep His commands. Kaya nga siguro yun yung tatlong aral na mapupulot natin ngayon sa kapistahan ng paggunita, ng pag-alala, ng pagbisita ni Maria kay Elizabeth. Na kung ang inyong mga minamahal sa buhay ay nalulungkot, natatakot, nag-iisa, puntahan mo, bisitahin mo, pero kung hindi talaga kaya, kahit ipadama mo lamang presensya mo. At sana ang ating presensya, makita nila ang Diyos sa presensya natin, sa buhay natin. At dahil doon, tayo magiging mapagpala. Tayo'y mapupuspos ng biyaya. Because we know when Jesus is with us, We are listening and keeping his words because we believe.